Alas 6:08 po ang oras po natin, inihain po ng Environmental Protection Committee ang panukalang pagpapalawig ng Posorobio Arbor Day Ordinance bilang suporta sa pinalawak na kampanya ng Enhanced National Greening Program na layong palakasin ang pagtatanim at pangangalaga ng mga puno sa buong bayan. Sa panukalang ito, ilalapit po at ilolocalize ang mga tree planting activity sa iba't ibang mga barangay, paaralan at maging mga pribadong sektora. Katuwang ng Mendro Posorobio ang pagdinig ng Sangguniang Bayan sa pagpapalawig ng koordinansa at pagtiyak na ng mas malawak na partisipasyon ng komunidad. Binigyang din dito ang kahalagahan ng nature-based solution na tumutulong labanan ng malalaking problema sa kalikasan, partikular na ang climate change, biodiversity loss at pollution. Nakasaad din sa panukala na magkakaroon ng kaparusahan sa sino mang sisira sa mga itatalagang tree planting sites na idideklarang green open spaces sa nasabing lugar. Dahil dito, nanawagan ng LGU at lahat ng residente na makiisa at sumuporta upang maprotektahan ang natitirang forest cover ng bayan. IFM News. IFM News. IFM News.